In this video, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo maaaring magkaroon ng broadcast quality sound mula sa mga existing mics nyo, tulad ng sa earphones nyo or sa entry-level na headset nyo. Let's go! What's up everyone? It's Prab. Sa nakaraang video na to, ipinakita ko kung paano gamitin ang OBS Studio built-in filters para mapaganda nyo ang audio quality nyo. Ngayon, panahon na para i-upgrade pa natin ang audio quality sa pamamagitan ng free plugins. Uulitin ko, libre po ang mga ito. Kaya tara, i-explore natin kung ano tong mga to. Pero bago tayo pumasok sa OBS Studio, muli, hindi ko sinasabing hindi makakapagpaganda ng audio quality nyo ang magaganda at mamahaling mics ha. Ang sinasabi ko lang ulit ay subukan nyo muna itong tutorial na to dahil baka hindi naman pala kailangan bumili ng mamahaling mga mic. Kaya pumasok na tayo sa OBS Studio at tignan nating maigi itong sources. Ang gagawin ko, papatayin ko muna ulit itong source ko dito sa audio mixer para marinig nyo ang difference sa audio quality. Pero bago yon, maglalagay muna ako ng basic na input, itong bare audio. Ayan, nandito tayo ulit sa audio na walang filters o plugins. At ang kailangan nating i-download ay ang mga plugins na Slick EQ, Nova, Kotelnikov at Wider. Ang links para sa mga to ay nasa description box. Isa-isa natin silang ilagay. Pumunta muna tayo sa filters sa pamamagitan ng pag-click nitong cog icon at piliin ang filters. Ngayon, i-click natin itong plus icon dito sa lower left tapos piliin ng VST2.x plugin. Bigyan ng pangalan. Ako, ilalagay kong pangalan ang Slick EQ kasi yun ang unang plugin na gagamitin natin. Kung tama ang pag-download at install nyo sa Slick EQ, Nova, Kotelnikov at Wider, lalabas itong mga to dito sa drop-down menu. Slick EQ settings muna tayo. Kaya i-open natin itong interface niya. Ang una nating gagawin ay sisiguraduhin nasa live siya. Sunod ay ilagay natin sa German. Hindi naman talaga kailangan German ang piliin nyo. Kaya lang, sa research ko, mas recommended daw ang German kasi mas smooth ang audio curves nito. Kaya, German ang pipiliin natin. After nun, siguraduhin nakaklik itong EQ SAT. Next, itong sa gilid naman ang high pass filter. Itataas ko tong value na to at ilalagay ko sa 50 Hz. 50 Hz para bawasan kung hindi man matanggal ang garalgal na frequency na masasagap ng mic. Nga pala, kung nahihirapan kayong i-adjust itong knob, pwede nyo namang i-type dito sa box ang values. Punta na tayo dito sa tatlong band niya. Una sa low. Dito, i-adjust natin ang bass sa boses natin. Sa frequency, iiwan natin ito sa 85 Hz. Sa gain naman, itaas natin ito at ilagay sa mga 8.5 dB. Pero, ang value nito ay depende sa mic nyo at sa boses nyo ha. Kasi, kung mababa ang boses nyo, hindi nyo na kailangang masyadong taasan ito. Siguro sa mga 2 or 3 dB, pwede na. Kung medyo mataas o high-pitched ang boses nyo, pwede nyong taasan itong value. Depende talaga to sa boses nyo. Sa akin, ito ang value na sa tingin ko ay tama lang para sa sound ng boses ko. At panghuli dito sa low band, i-click itong pangalawa para maging bell curve. Sunod naman nating i-adjust itong mid. I-adjust natin itong frequency at ibaba sa mga 400 Hz. Ang gain naman ay adjust natin sa mga negative 4.5 dB.
Itong mids ay para lang mas timplado ang sound at magkaroon ng dip sa curve pagkatapos ng low band. Ang pangatlong band naman ay ang high. Sa frequency, ibababa ko itong value sa 5 kHz kasi nga mas may bass ang boses ko. Pero lalagyan ko ng gain para mas maging malinaw ang sagap sa high frequency. Ilalagay ko ang value nito sa 9 dB at ang curve naman dito ay iiwan ko sa shelf. Ang problema lang sa ganitong settings ng EQ ay gumagawa ito ng sibilance. Ano ang sibilance? Ito ang tunog na karaniwan nanggagaling kapag sinasabi mo ang salitang may S. Ito ang lumalabas kapag nagfo-force ka ng hangin gamit ang dila mo papunta sa ngipin mo. Mas dinig ito sa mga English words na sip, ship, o genre. Pero wag mag-alala, aayusin natin itong sibilance problem mamaya. For now, tapusin na muna natin itong slick EQ. Sa outstage naman, pipiliin ko ang deep. Kasi bukod na sa tingin ko ay maganda ang effect ng deep sa mga condenser mics, ay kahit paano ginagaya nito ang audio quality ng condenser mic kung hindi naman condenser mic ang gamit mo. Sunod ay ilalagay ko sa mga 9 dB itong sa calibrate niya. At ang panghuli ay ang outgain. Ito ay magdadagdag ng digital gain sa final audio levels nyo tulad ng default gain filter sa OBS. Ang value nito ay nakadepende ulit sa kung gaano kalakas ang pasok ng audio levels nyo dito sa OBS. So kung halimbawa nasa mga negative 15 dB at ang max level na gusto natin bago mag-clip ang levels ay nasa 9 dB, 6 dB ang ilalagay nyo. Kaya yun ang linagay kong value sa akin. At panghuli, siguraduhin naka-enable itong auto. Ang next filter natin ang Nova. Dito natin naayusin ang sibilance na nabanggit ko kanina at ang plosives. Ano naman ang plosives? Ito ang sound na ginagawa natin kapag nagpatigil tayo ng daloy ng hangin gamit ang lips o ngipin natin tapos biglang magre-release tayo ng hangin. Halimbawa dito ang mga salitang nag-uumpisa sa P, B, o K. Buksan na natin ang interface nito. Una, ang kailangan lang natin ay ang 1 at 4, kaya i-off natin itong mga nasa gitna. Sa 1, aayusin natin ang plosives at sa 4 naman, aayusin natin ang sibilance. Nga pala, alam nyo ba kung ano ang pop filter? Ito ay ang noise protection filter na kalimitang ginagamit sa mga recording studio. Binabawasan ito kung hindi man tinatanggal ang effect ng plosives, na mas mapapansin kapag nagre-record ng kanta o kaya nagre-record ng mga speech. Well, itong gagawin natin ngayon ay halos magpapa-eliminate ng need para gumamit pa tayo ng pop filter. Ayos ba? Okay, settings na tayo dito sa band 1. Una dito sa taas. Ilagay natin sa echo. Click natin itong 1 at siguraduhin naka-highlight itong on. Bell filter ang gagamitin natin at ilalagay naman natin ang Q value sa 0.5. Tapos ang frequency ay sa mga 100 Hz kasi nandun ang plosives, more or less. Para malaman, click natin itong scope dito sa portion na to sa may itaas. Ayan. Hindi natin gagalawin yung gain, pero i-on natin ang threshold. Lalagay ko ang value ng sa akin sa mga negative 12 dB para hilahin niya ang plosive sound pababa o pahina. Di ba? Tapos nun, ang ratio, lalagay natin sa mga 10:1. Mataas para talaga hindi ma-detect ang mga plosive sounds. Ngayon naman, susolusyonan natin ang sibilance. Click naman natin itong band 4. Hanapin naman natin ang frequency. Ayan, san banda? Sa mga 5.2 kHz more or less para sa boses ko. Kaya doon natin ilalagay ang frequency. Ang Q value naman ay lagyan natin ng mga 1.5. Tapos, piliin ulit natin ang bell filter. I-on ulit natin ang threshold at ibaba natin sa mga negative 25. At ang ratio ay sa mga 2.5:1. Baguhin naman natin ang attack at ilagay natin sa mga 10 milliseconds.
At ang release naman ay mga 150. Tip: kung gusto nyo malaman kung ano ang dating ng effect na to sa sibilant sounds mo, click mo itong band solo. Ayan. Bago tayo matapos dito sa Nova, muli, ang settings na ito ay nakadepende sa boses ko. I-adjust nyo na lang ang frequency sa band 1 at band 4, depende kung saan pumapatak sa curve ang frequency ng boses nyo. Okay? Sunod na filter, Kotelnikov. Para ito sa compression. Open na natin ang plugin. Make sure na nasa eco mode din ito. Basically, ang compressor ay ginagamit para makompress ang frequency range ng sound. Ibig sabihin, pinapalapit niya ang mga malalakas at mahihinang parts ng audio sa isa't isa in terms of level. Values na lang ang babangitin ko dito ha. Una, dito sa slope sa kaliwa, ilagay natin sa 6 dB at 100 Hz. Dito naman tayo sa threshold. Ang ilalagay natin ay mga -25. Sa peak crest naman, i-maximize natin sa kanan hanggang sa maging RMS. Sa softney value, lalagay natin ay 9 dB. Samantalang ang ratio ay 2.5:1. Pagkatapos, ang attack ay 8 milliseconds at ang release ay 250 milliseconds. At panghuli, ang outgain ay ilakas natin at ilagay natin sa mga 3 dB. Para mabawi natin kahit paano ang pagkahina ng sound natin dahil nga nag-compress tayo. Kung curious ka na marinig ang sound kapag walang compression, i-click mo itong bypass. Tapos ito naman ang sound niya kapag may compression. And done. Next filter, wider. Ito ang pinakasimpleng filter sa lahat. Open natin ang interface. At i-slide lang natin ito hanggang sa makuha natin ang sound na gusto natin. Sound check. O, di ba? Parang yung mga broadcast sound na galing sa radyo. Muli, depende ito sa settings na gusto nyo. Ang sa akin, okay na ako sa mga 23%. Next, close. Second to the last filter, yung OBS built-in filter na expander. Simplihan na lang natin ang paliwanag sa function na to. Para itong mas detalyadong function ng noise gate or noise suppression. At dahil mas partikular ang mga value na ilalagay natin dito, ibig sabihin mas maganda ito kaysa noise gate or noise suppression. Ang recommended range sa ratio ay mga 3:1 or 5:1. Medyo extreme na ang 5:1. Kung medyo tahimik naman ang lugar kung saan kayo nagre-record or nagsistream at ingay lang ng takatak ng keyboard ang naririnig, pwede na yung 3:1. Tansyahin nyo. Kung after ng testing nyo ay may ingay pa rin, pwede nyong itaas to hanggang sa maximum na 5:1. Ang sunod ay threshold. Normally, -32 dB okay na. Meaning, anything below -32 dB ay hindi na mag-go through. Pero muli, nakadepende ito sa environment mo at kung saan sa tingin mo mas maganda ang dating ng boses mo. Sa attack naman, ang lalagay nating value ay 8 milliseconds. At sa release, 250 milliseconds. Ang output gain ay 0 at ang detection ay RMS. At ang panghuling filter, ang limiter. Ito ang mag-i-ensure na hindi tayo mag-audio clipping. Ilagay natin ang value sa -9. Pagkatapos, pwede na tayong mag-close. Ngayon, ito na ang complete settings natin. Pakinggan natin ang changes. Una ay off natin ito. At ito ngayon ang bare audio. Check, check, check. Bare audio. Ito ang OBS built-in filters na pinakita ko sa inyo sa last video. Muli, ito ang audio quality after natin gawin yung settings kanina.
And with that, I hope this video was able to help you, and I will see you all again in the next video. Till then, stay tuned and take care.